Magandang buhay. This is Teacher Melody Valiente and welcome to my channel. Okay, so dear teacher, siguro narinig niyo na ang balita na meron tayong bagong guidelines sa implementation ng RPMS o yung Results-Based Performance Management System sa school year na 2020 and 2021. So, eto, pinapakita ko sa screen ang memorandum na 'yan. So, ito ay na-release ng January 11, 2021. So ngayon, idi-discuss ko sa inyo or pag-aaralan natin kung ano-ano ba ang mga nabago compared dun sa last na guidelines at ano nga ba ang mga MOVs na kailangan nating i-prepare kasi yun naman talagang mahalaga, 'di ba? Dahil sa RPMs, meron tayong portfolio na bubuoin na may mga MOVs tayo each objective para tayo ay makakuha ng mataas na rate. Simulan natin sa RPMS cycle. So kung mapapansin natin, yung mga phases, hindi naman talaga ito napalitan. Ano lang ang na-adjust? Yung mga dates. ba? Diba? Dahil na-adjust nga ang buwan sa school year na to, so yung ating timeline para sa RPMS ay na-adjust din. Like for example, sa phase 1 performance planning and commitment. Ito ay nasa timeline ng first week of January 2021. So effective na ito ngayong buwan na to, January. Ngayon sa phase 2 ang timeline nito year round para sa coaching and mentoring and then March 2021 para sa mid-year review. Phase 3, ang timeline nito, a week after the graduation or third week of June 2021. Ang Phase 4, performance rewarding and development planning, ito ay sa July 2021. So, it is just the adjusted timeline dahil nga sa pandemic na ating nararanasan. Yes. So, challenges brought by the pandemic. So, to make it clear, ito ang table ng phases ng RPMS cycle. From phase 1, 2, 3, and 4. At ang mga schedule na ating kailangang binabantayan. Ayaw naman natin malate tayo ng pag-comply o pagsasubmit ng ating portfolio. Now, let's discuss the PPST priority indicators and means of verifications o yung mga MOVs natin. So, meron tayong 11 priority indicators. Ang objectives natin, 12 pa din. ba? Diba? Pero, dito sa mga objectives na to, iilan lang ang mabibigyan ng rate ayon sa classroom observable objectives. So, etong mga yan. Alright, so ayon dito sa table 2, eto yung mga MOV per indicator for the proficient teachers for RPMS. So, teachers, mag-focus lang muna ako sa proficient teachers. Ito ang mga T1 hanggang T3. Okay? So, ang first objective natin is applied knowledge of content within and across the curriculum teaching areas. Ang MOV lang natin dyan ay ang ating COT rating sheet. O kaya naman, interobserver agreement form. How about in objective number 2? ensure the positive use of ICT to facilitate the teaching and learning process. Ang objectives 2, 3, and 4, meron naman itong similar MOVs. Ito ang supplementary materials made by the RATI and used in the lesson delivery. Take note, made by the RATI. So ibig sabihin, gawa mo mismo teachers ang iyong MOV. Ito ay ang mga sumusunod: activity sheets o ang mga learning activity sheets. One lesson from locally crafted self-learning module lesson plan. So, meron pa ba sa atin na nagle lesson plan? Well, meron sigurong gumawa o ni-require, pero pwede rin nating i-present ang ating weekly home learning plan o yung ating WHLP or mga lesson exemplars. Another is video lesson, audio lesson, and other learning materials na ikaw mismo, teacher, ikaw mismo, Reiti, ang gumawa. Mag-provide na lang tayo ng annotations para mapatunayan na nakita ang mga objectives na ito sa iyong supplementary material. Objective number five, ang kailangan nating MOV dito, again, the COT rating sheet or interobserver agreement form. For objective number 6. Used strategies for providing timely, accurate and constructive feedback to improve learner performance. Ano ba yung mga evidences na nagha-highlight ng ating constructive feedback? At mahalaga din na kailangan may pinapakitang timeliness ang ating feedback ito ang mga pwede nating i-present as MOVs. Activity sheets o learning activity sheets. Performance task, portfolio, quiz or test, self-learning module. Yung portfolio, pwede na rin siguro dito yung e-portfolio. For example, sa Google Classroom, meron kang pa-activities or may mga output ang mga bata. Naka-upload lang doon sa classworks nila. So, it is also considered as portfolio na ng mga bata. Sa quiz or test, yung mga summative test, ito yung mga long quizzes um, after 2 weeks or 3 weeks ng inyong modality. Objective number 7. So dito, COT rating sheet or interobserver agreement form ulit. So kung mapapansin natin, tatlo sa mga objectives na nakita na natin ay kailangan ng COT rating sheet. Paano ba ako makakakuha ng COT rating sheet? So later on i ko din 'yan. Objective 8. Dito, kailangan natin ng isang lesson plan. Pero, merong ding mga MOVs or supplementary evidences na pwede nating i-present. So, example niyan, DLP, DLL, uh, WHLP, WLP, and WLL or yung mga lesson plan natin. Or, one lesson from a self-learning module na prepare ni Reiti o ni teacher. Okay, so pinapakita doon kung achievable and appropriate ang learning outcomes na naka-align sa ating MELCs, okay? Mga learning competencies na 'yan. So, pwedeng makita ito sa lecture discussion, activity or activity sheets, performance tasks, at rubric for assessment. Okay? Objective number 9. So ito ang MOVs na ating i-collect. -co Proof of participation in any activity for improved access to education. Such as but not limited to. So not limited dito kasi pwede pa naman tayong maglagay ng ibang MOVs. Lalagyan lang natin ng annotations. Okay. Distribution of learning materials to learners or parents. So dito, bakit kaya nilagay ang learners? Maybe the distribution of learning materials na sinasabi sa learners or para sa learners, ito ay ang pagsisend o pagbibigay natin ng soft copy or electronic copies sa mga bata. Kasi hindi naman sila pwedeng pumunta sa school physically. And then, kaya nakaslash ang parents kasi nga sila talaga yung kumukuha ng modules sa school. Lalo na yung mga modular ang modality. Okay, so example na MOVs natin dyan. Receipt form or monitoring form during distribution of learning materials. Wala namang standard template dyan. Basta't approved ng ating school head ang template na ginamit niyo para sa receipt form and monitoring form, walang magiging problema. Another one is Brigada Eskwela. Example, the commitment form to stakeholders develop Advocacy Materials, Certificate of Participation that involves parents or stakeholders' engagement signed by the school head. Okay, importante ito, signed by the school head. Next, home visitation. Siyempre, ang form natin dyan, ang home visitation form. But, siyempre, susundin natin ang protocol kapag tayo ay nagkaroon ng home visitation. Number two parent-teacher log or proof of other stakeholders meeting. So, pwedeng ito ay one-on-one parent-teacher meeting or online or virtual meeting. Kailangan lang natin i-provide ang proof of involvement ng learners or parents sa orientation. Kailangan may attendance sheet at minutes of the meeting. Number three, any form of communication to parents or stakeholders. Notice of meeting, screenshots of chat or text messages, kung ano man yung mga ways para kayo ay makipag-communicate sa pwede pwedeng letter din. So, digital or printed copy ng LESF or yung learner enrollment survey form na signed o pirmado ng ating ICT coordinator or yung focal person natin and school head. By the way, ang ICT coordinator kasi meron yung hardware and software coordinator. So, most likely, yung ICT coordinator na tinutukoy dito is yung sa software which is siya yung concerned din sa LIS. Objective number 10 participated in professional networks to share knowledge and enhance practice. So, eto ha, paramihan na talaga ng certificates niyan. Kasi, simula nung October, ang dami ng webinars na nagaganap. So, imposibleng wala ka talagang MOV na mabibigay dito. Meron at meron. Okay. So, certificate of completion in a course or training. Certificate of participation in a webinar, retooling, upskilling, and other training or seminar or workshop with proof of implementation. Certificate of recognition or speakership in a webinar. Retooling, upskilling, and other training, seminar, or workshop. Any proof of participation to a benchmarking activity. Any proof of participation in school LAC sessions or learning action cell online man to or face to face kailangan certified ng ating LAC coordinator so doon sa ating nakaraang LDM course 2 meron tayong na buong mga LAC groups or teams meron din dong LAC coordinator or leader so pwedeng yun din ang mag-certify ng ating participation sa ating LAC sessions and other MOVs na may annotations. How about for objective 11? Develop a personal improvement plan based on reflection on one's practice and ongoing professional learning. Ang main MOV natin dito ay yung ating IPCRF and development plan which is na review dapat ito ng mid-year. Next, kailangan may supporting MOV ka doon. May reflection ka sa bawat lock sessions, kailangan may proof of attendance din. May reflection ka o personal note during coaching and mentoring. Eting sinasabi ko, during mid-year review, kailangan meron din tayong personal notes or journal kapag tayo may inset with proof of attendance parent, certificate of enrollment or registration or class cards or any evidence na pwedeng magpatunay na ikaw ay naka-enroll sa graduate school, postgraduate school, or any online courses. And then any learning material highlighting the improvement done based on accomplished reflection. Finally, sa ating objective number 12 ito yung sinasabi nating plus factor. Sayang to pag di talaga natin ito nabigyan ng MOV. Ito yung ating performed various related works or activities that contribute to your teaching and learning process. Proof of committee involvement, advisorship, involvement as module or learning material writer, involvement as module or learning material validator, Proof of participation in the regional or school's division, or maybe school initiated TV or radio based instruction, book or journal authorship or contributorship, coordinatorship or chairpersonship. coaching and mentoring learners in competition, mentoring pre-service teachers, participation in demonstration teaching, participation as research presenter in a forum or conference, and other MOVs. So medyo nalinawan na tayo sa mga MOVs na kailangan nating i-collect at i-present para sa ating portfolio. Ngayon, let me just discuss the general guidelines for the RPMS Alternative Classroom Observation. Kasi nga naman, yung COT nakasanayan natin na tayo ay i-observe sa loob ng klase sa face-to-face. -face. But now, this is school year, merong tatlo... Yes, you heard it right. Three alternative classroom observations para tayo ay makakuha ng COT rating sheets. Number one, Online observation. Para sa mga schools o teachers na mayroong online distance learning, ang online observation ang para sa inyo. This applies to teachers who will adopt online synchronous learning regardless of the number of classes and learners. Okay? So malinaw 'yan ha, during our synchronous learning sessions. Another alternative classroom observation is observation of a video lesson so here are the guidelines consider this mode of observation when option 1 is not possible this applies to teachers who will adopt online asynchronous learning in any of their classes and learners okay so kung hindi posible or hindi mo type yung observation sa online lesson or learning session ninyo, pwedeng video lesson ang ibigay mong MOV or ipresent mo sa ating rater. A video lesson must have been used in lesson delivery as part of the supplementary materials or as one of the learning materials for online asynchronous learning. So, it's not the same as the video lesson na nakikita natin sa TV-based instruction. Hindi pwedeng kung ano yung pinapanood sa TV, yun ang ibigay mo as video lesson mo. No, mali yun. So, dapat parang ganito, i -re -record mo ang sarili mo na nagdi-discuss, i-present mo ang PowerPoint mo o ang lesson mo, and then, habang nagdi-discuss ka, syempre, naka-screen recording na. So, pwede mo na yung i-present as your video lesson. So, a video lesson must be SLM-based or MELC-aligned. Siyempre naman, lahat ng i-discuss natin sa video lesson ay naka-anchor pa rin sa ating MELCs or yung Most Essential Learning Competencies. A teacher can use any recording device to record himself or herself while teaching a lesson. So that means kailangan pag gumawa tayo ng video lesson, nakikita ka sa camera kasi recording himself or herself. Kasi naman syempre para makita din ng rater ang ating facial expression kung paano tayo nagdi-discuss as if na tayo ay may kausap talaga sa ating video lesson. A video lesson can be stored in a cloud, for example, Google Drive, na kung saan lahat ng DepEd teachers ay meron yan. Or any storage device or flash drive na pwede nating ibigay yung copy kaila ma'am or sir bilang sila ang rater. Or pwede nating i-upload sa online classroom such as Google Classroom. So that is alternative classroom observation number two. What about the third one? Observation on demonstration teaching via learning action cell. Etong huling option na to kung hindi posible ang online learning session, kung hindi rin posible na ikaw ay mag-video lesson, etong pangatlo na to. Wala ka na talagang ligtas teacher. Magde-demo ka during LAC session o Learning Action Cell session. This applies to teachers who will adopt pure modular learning, printed man or digital, radio-based instruction, and TV-based instruction. So, dito sa ating third option ng ating observation, papasok dyan yung support mechanism or yung technical assistance ng ating mga school heads. Dahil nga sabi dyan, school luck primarily functions as a professional learning community for teachers that will help them improve practice and learner achievement. So, this may be the best time to use luck as an opportunity for the ratee to show performance of the RPMS objectives and for both ratees and observers to discuss collegially strategies to improve the teaching and learning processes especially in addressing challenges in learning delivery brought by the pandemic. Okay, kaya nga lang itong third option natin. Ito ay matrabaho sa part ng ating mga rater talaga kasi kung ang school ninyo, ang modality ng school ninyo ay pure modular learning, wala man lang nag-record ng video, wala man lang talagang nag-online session. Lahat kayo magde-demo sa LAC session. Kasi sabi o, observation of a demonstration teaching via learning action cell. Hindi ka lang basta magpapalak session. Magde-demo ka sa LAC session. Okay, so ito na yung binabanggit ko kanina about COT. Kung noon tayo ay nasanay na meron tayong apat na COT sa buong school year, this school year meron lamang tayong dalawa. Yes, you heard it right. Dalawang COT rating sheet as our MOV na nagre-require katulad ng objectives 1, 5 and 7. So meron yang timeline, teachers. Ang COT 1 natin o classroom observation number 1 natin, kailangan nating makuha between January and March 2021. So meron pa tayong ilang buwan na lang. Ang COT number 2 natin o classroom observation number 2 ay between April and May 2021. Pero, depende sa size ng ating school or sa dami ng teachers kung anong strategy ang gagawin ng school heads para silang lahat ay maharap o lahat sila ay ma-observe sa iba't ibang pamamaraan dun sa tatlong nabanggit natin kanina. Now, let us discuss the RPMS tool for teacher 1 to 3, proficient teachers. So, dito muna tayo focus objective number 1. So, ang kailangan natin dito ay ang ating COT rating sheet, di ba? Meron tayong example computation dito para makuha kung ano yung average o yung rating para sa ating objective number 1. So, kung ang rating sheet number 1 natin, kung binigyan tayo ng ating rater ng score na very satisfactory o 4, And then, sa COT number 2 natin, binigyan lamang tayo ng satisfactory o 3. Ang magiging average natin yan ay 3.5 lamang. So, ano ang ating rating for quality para dyan? Ito ay 4 lang, VS lang tayo dyan. Okay. Napakadaling sundan kasi dito sa ating tool, nandito na mismo kahit yung uh, ilan ang kailangan natin ano yung kailangan nating i-achieve. Well, para makuha natin yung outstanding na rating, so kailangan mag-demonstrate tayo ng pang-level 7 na performance. Objective number 2. Ilan ang kailangan nating MOVs dito? So, for this objective, 2 MOVs are required. Dalawa lamang. At sabi dito, any supplementary material made by the ratee induced in the lesson delivery that highlights the positive views of ICT. So, para makuha natin ang outstanding, we need to ensure that the ICT use redefined and transformed learning experiences and are documented properly and consistently using any referencing style as shown in the submitted learning material. So, naka-bold dito ang redefined and transformed. So using social networking sites to engage with other students from other corners of the globe. Ang magiging problema dito is yung mga nasa modular distance learning. Dahil dito sa objective number 2 kailangan gumamit tayo ng ICT to facilitate teaching and learning. Ito ay medyo mahirap i-achieve para sa mga teachers na nagmo-modular distance learning. Kasi sa mga teachers naman na may online distance learning, posibleng makuha natin tong outstanding dito. Dahil tayo ay kadalasang nakikipag-communicate talaga or nagtuturo virtually through online platforms. Objective number three. Sabi dito, for this objective, two MOVs are required. Dalawa din ang required. Ito ay for the entire school year. So ang MOVs natin dito, any supplementary material made by the RATI and used in the lesson delivery. Katulad ng mga nabanggit ko na kanina, para makuha natin ang outstanding na rating dito, we need to apply teaching strategies that challenge learners to draw conclusions and justify their thinking or put parts together. Na kung saan ito ay hinugot sa Bloom's Taxonomy. So depende sa learning activities ang rating natin dito. For example, ang mga activities natin or ang mga lessons natin ay under creating and evaluating. So, mabibigyan tayo ng score na outstanding dyan. Kung ang ating activities naman or lessons ay hanggang analyzing lang, mabibigyan tayo dyan ng VS or very satisfactory. Kung ang mga activities natin ay under application or understanding, satisfactory lang. And kung ang ating mga activity sheets or lessons ay pang remembering lang mabibigyan tayo ng unsatisfactory rating so syempre we aim for the best for outstanding kailangan ang present natin na mov dito ay yung mga activity sheets or lessons na merong creating and evaluating teaching strategies objective number 4 ang MOV's natin ganun pa rin any supplementary material made by the rati and used in the lesson delivery kailangan lang din natin ng dalawa yes dalawang MOV's para sa entire school year na to para makuha natin ang outstanding we need to utilize effective teaching strategies that are appropriate in responding to learners linguistic cultural socio-economic or religious backgrounds at an individual level as shown in the submitted learning material. Kung mapapansin natin ang pagkakaiba ng outstanding at ng very satisfactory ay ito. Para makapag-outstanding daw tayo, kailangan individual level. Pero kapag group level lang ang ginawa natin, nasa VS yon. Ano bang ibig sabihin niyan? Sabi dito sa baba, at a group level refers to the general whole class instruction where teaching or modeling of concepts for all students happen at once. At an individual level refers to targeted instruction to an individual learner or to a number of learners. Dito, gumawa tayo ng teaching strategies using these materials. Like for example, ang learning activity sheets natin, ginamit natin sa individual level, depende kung tayo ay nagpa-remediation or gumamit tayo ng SIM. Pwedeng ang i natin dito na MOVs ay ang mga learning activity sheets na ginawa natin specifically para doon sa bata na medyo napag-iwanan, diba? Makikita dapat ito sa kanyang individual monitoring report kung alin yung mga subjects or mga areas na medyo nahirapan yung bata. Doon natin pwedeng gawa ng mga learning activity sheets for individual level. Okay, sa group level naman, so dahil minsanan ang instruction, any activity sheets na pangkalahatan ay pwede nating i-present. That responds to learner's linguistic, cultural, socio-economic, or religious backgrounds. Number five. This is another objective that requires us rating sheet or yung COT rating sheet. So, ganun pa rin, Dalawa pa ang kailangan natin ditong COT. Objective number six. So, etong objective na to, meron na siyang timeliness, hindi lang quality. Okay? We need to use strategies for providing timely, accurate, and constructive feedback to improve learner performance. Ano ang mga evidences natin na nag-highlight na tayo talaga ay nagbibigay ng accurate and constructive feedback sa ating learners? Ang pwede nating ibigay as MOVI activity sheets, performance tasks, quiz or tests, and self-learning module. Para tayo ay makakuha ng outstanding na rating, we must provide learners with accurate and specific and directed constructive feedback. So when we say directed constructive feedback, it gives specific direction on how to make improvements. While in specific constructive feedback naman, we give constructive feedback that points out a specific issue in a learner's performance or output. Well, when we say general constructive feedback naman, we point out what is commonly observed among learners' performance to the class or in general. Para naman makuha natin ang outstanding sa timeliness, kailangan within 5 working days ay meron na tayong feedback na naibigay. Ano ang ating patunay na within 5 days talaga nabigyan natin siya ng feedback? Kung ito ay learning activity sheets na printed, kailangan meron itong date stamp. Pirmado ng estudyante at ng teachers, pwede rin ng parents para ma kung anong date talaga na-receive yung feedback mo. Okay? Pero kung ito naman ay sa online, gumamit tayo ng Google Classroom. For example, nagbigay ka ng feedback through comment section doon sa Google Classroom sa kanilang classwork. Pwedeng screenshot yon dahil meron naman yung date and time kung kailan mo binigay ang feedback mo. Kasi sayang naman yung puntos doon sa timeliness kung more than 5 days na tayong magbibigay ng feedback. Pwede tayong mabigyan na lang ng VS satisfactory or unsatisfactory. Objective 7. Again, COT rating sheet ang kailangan natin dito as MOV. Objective 8. Para sa MOVs natin, kailangan aligned lang ang ating learning outcomes or mga pa-activities natin sa MELCs o yung ating most essential learning competencies. Well, syempre, outstanding na tayo dyan. Lalo na kung ang ginawa nating learning materials ay approved ng ating school head. Objective number 9. So, dapat... Para makuha natin ang outstanding, Meron tayong evidences or MOVs na galing sa MOV number 1 or 2. Ito 'yon, proof of participation in any activity for improved access to education and parent-teacher log or proof of other stakeholders meeting. Ilang evidences ang kailangan nating ibigay? 2 or more para maging outstanding. Kung isa lang ang ibinigay natin galing sa number 1 and number 2, magiging VS ang rating sa atin. So, kailangan natin mag-provide ng two evidences. Pero, dito sa efficiency, ang sabi naman, submitted any four of the acceptable MOV. Diba? Dalawang evidences pero for acceptable MOV. That means na pwedeng yung iyong evidence galing sa 1 and 2 ay pwedeng maulit. Halimbawa, ang MOV mo para sa number 1 ay receipt form or monitoring form during the learning material distribution ng first quarter, meron ka na. Second quarter, meron ka na naman. Diba? Third quarter and fourth quarter, adin na kaapat ka na. Diba? Or pwede rin naman halimbawa nagpa PTA meeting ka pero virtual mo to ginanap. So ang magsisilbing attendance form don is yung inyong chat box kasi during your PTA meeting naman nagpapa roll call tayo or nagpapa attendance tayo sa chat box. And then may minutes of the meeting and also pwede yung i-present yung recorded meeting na yan. So, malinaw ha, dalawang klase ng evidences pero apat ang kailangang isubmit for the efficiency na pwedeng maulit. Sabi dito sa baba, under efficiency means that the same kind of MOV can be submitted more than once. Objective number 10. Dito sa objective number 10, sa unang basa natin, parang andali nitong i-provide. Well, kapag binasa talaga natin kung paano ma-achieve yung outstanding, medyo mag-iisip tayo kung makukuha ba natin ang outstanding. Sa so, depende yan ha. So, halimbawa, ini-aim natin makuha ang outstanding na rating. We need to participate in any professional network or activity that requires output and proof of implementation within the school to share knowledge and enhance practice as evidenced by the submitted MOV ano bang mga webinars lock sessions workshops training or mga online courses ang nagrequire ng output at meron ding implementation within the school for example yung mga nagtraining sa division ng radio based instruction So, yon meron silang Certificate of Participation or Certificate of Completion ng kanilang training. Ngayon, dahil may output sila sa division na yon check ka na dyan. Pero, doon sa Proof of Implementation within the school, kung ikaw ay nagpalak session sa school and then in-apply nyo rin sa school ang radio-based instruction, pasok sa banga. Outstanding ka doon. Another example is kung ikaw ay naging writer ng learning material. Ganon din, kapag nag-seminar ka sa division and then nagpalak session ka sa school, in-implement na lahat kayo may output, may learning materials na na-provide, pasok pa rin sa outstanding yon Kapag VS naman, within the department or grade level, sa satisfactory, it only requires output. Pero hindi pa huli ang lahat, marami pang panahon para makapag-collect tayo ng MOVs na matatarget natin yung outstanding. Para sa efficiency naman, submitted four different kinds of acceptable MOV. So, ibig sabihin, each type of MOV can be submitted only once. Isang Certificate of Completion, isang Certificate of Participation, Isang certificate of recognition or isang certificate or proof na kayo ay umattend sa ganitong activities. Well, ang dami naman niyang MOVs na nakalista dyan. Pero, kung hindi mo makumpleto yung apat, huwag kalimutan, meron sa baba na others, pwede pa kayong mag-attach ng ibang MOVs, lagyan lang natin ng annotations. Para sumuporta na na-achieve nga natin ang objective number 10. Now let's proceed to objective number 11. Meron din itong quality and efficiency. Well dito, yung IPCRF natin, ang main MOV para makuha natin ang outstanding kailangan na-update natin ang ating development plan and approved by the rater during the phase 2 of the RPMS cycle. Ano ba yung phase 2? Yun yung mid-year evaluation natin. So, sa MOV natin para sa objective 11, kailangan na-evaluate ka ng mid-year. And then, kailangan nating i-provide ang mga supporting MOVs na nakalista dito. Sabi sa efficiency, any four of the acceptable supporting MOV. So, ibig sabihin, each MOV can be submitted more than once. So, let's say sa development plan, nandun yung improvement mo for your professional learning. Pwede natin i-attach ang certificate of enrollment. Or registration form. O since any four of the acceptable supporting MOV naman, o di syempre, yung unang SEM, i-attach mo na yung certificate of enrollment mo. O, pangalawang SEM, another. Kasi, pwedeng maulit eh. More than once, di ba? O, another SEM na naman, di, nakailan ka na. Di ba? O kaya naman, mga reflections natin during lock sessions or meron tayong mga coaching or mentoring sa ating school head. And finally, for objective number 12, yung ating plus factor, meron din itong quality and efficiency. So, sa dinami-dami ng MOVs na ito, para makuha natin na ang outstanding, ang sabi dito, ha? Performed at least one related work or activity that contributed to the teaching learning process beyond the school or community learning center. When we say beyond the school, kailangan yung ating contribution sa teaching and learning process ay hindi lang sa school. Kailangan, ito ay mag-involve din ng ating stakeholders sa community. Para naman sa very satisfactory within the school or community learning center. So, within the school na to. Para sa satisfactory within the learning area or department. So, let's say, ang involvement mo ay beyond the school. For example, nag-participate ka sa radio-based instruction. Dahil, ito ay radio-based instruction, ibig sabihin naririnig ng buong community o ng barangay yung binobroadcast sa radio station ninyo, pasok yan sa outstanding kasi beyond the school. Ang MOV mo dito is certification na ikaw nga ay nagparticipate sa radio-based instruction. Another example, involvement as a module or learning material writer. Pwede mong makuha ang outstanding kung ang sinulat mong learning material ay ginamit din sa ibang schools. Kasi ginamit ito division-wide. So, ito ay beyond the school pa rin. Outstanding ka pa rin dyan. Lalo naman kapag ikaw ay naging learning material validator or evaluator. ba? Diba? Para sa efficiency, any four of the acceptable MOV. So, our MOV can be submitted more than once. Dahil any four ang sabi dyan. Ngayon, pahapiawan natin ang mga frequently asked questions with responses para tayo ay well-oriented talaga dito sa bagong guidelines ng RPMS. First question, what are the alternative classroom observations for this school year? So, there are three modes of observation. Online observation, observation of a video lesson, and observation of demonstration teaching via LAC sessions. Next question, who or what will determine the mode of observation? Well, the modality adopted by the teacher will determine the mode of observation. Okay? So may question din dito. I will adopt two to three learning modalities, lalo na sa secondary teachers, blended learning ang gamit. So what do I consider for observation? Ang sagot, if online synchronous is one of your modalities, take option 1 yung may online observation as the sole mode of observation. Ibig sabihin yung COT1 and COT2 mo parehong online observation kasi sabi as the sole mode, the only mode of observation. If online asynchronous is one of your modalities and online synchronous is not possible, take option 2. Yun nga yung mag-video lessons. And then, if online learning, yung synchronous or asynchronous is neither of your modalities, take option 3. Yun yung observation of a demonstration teaching via live session. So, that means, kung ano yung inobserve sa'yo doon sa iyong COT1, yun din ang mode of observation sa number 2. Dahil may question din dito na can I shift between modes of observation? No, use only one mode of observation for the entire year. So that means yung COT1 mo kung nag-online observation, online observation din sa pangalawa. Kung ang COT mo ay video lesson, video lesson din yung pangalawa. Kung nag-demo teaching ka sa lock session, magde-demo teaching ka pa rin sa isa pang lock session. Dahil only one mode of observation for the entire year kung blended learning ang modality mo ngayon, teacher, pag-isipan mo na kung ikaw ba ay magpapa-observe sa iyong online learning sessions or magbibigay ka ng video lessons na ginamit mo. Para sa mga pure modular distance learning, radio-based instruction at TV-based instruction, during lock session kayo, i-observe. How many observations are required for school year 2020-2021? Two observations are required. I only have one class with five learners in a week. Does online observation apply to me? Yes, online observation applies to teachers adopting online synchronous learning regardless of the number of classes and learners. Does online observation apply to blended learning? Yes, as long as online synchronous learning is one of your modalities in blended learning. What if my online class was cut off due to intermittent internet connection? Yan, kadalasan nangyayari yan, no? Fluctuating ang internet connection or minsan yung mismong device mo ang nagkaroon ng problem. Well, we can reschedule. Diba? You can reschedule the observation with your observers or raters. Because other factors outside the performance of the teacher such as poor internet connection and sudden power outage should not be graded against the teacher. Malinaw po yan. Can I submit a recording of my online teaching if my internet is perennially unstable? Yes, this can be discussed with your observers. How do I create a video lesson? You record yourself while teaching a lesson using any video recording device. Can I submit a video lesson that is not used in any of my classes? No! Siyempre naman, huwag ka magbibigay ng video lesson na hindi mo naman pala ginamit. A video lesson must have been used in your lesson delivery as part of your supplementary materials or as one of your learning materials for online asynchronous learning. How about yung mga video lessons na nagamit sa TV-based instruction? Pwede bang maging mode of observation yon? No, the video lesson is a teacher-made learning material used for online asynchronous learning. Kailangan teacher-made, ikaw mismo yung artista dun sa video. How do I let my observers access my video lesson intended for observation? Katulad ng nabanggit ko kanina, pwede nating ibigay ang link para sa storage cloud. Pwede ring bigay natin ito using a storage device or flash drives or pwede ring Magbigay tayo ng access kung ito ay na-upload natin sa online platforms. In what learning modality does observation of demonstration teaching via learning action cell apply? So this mode of observation applies to purely modular learning lang or purely radio-based or purely TV-based. And last question, why is LAC utilized for teaching observation? This may be the best time to use luck as an opportunity for both ratees and observers to discuss collegial strategies para sa improvement ng teaching and learning process natin. Dahil papasok din dyan ang technical assistance ng ating school head. And that's it! Thank you very much for listening, teachers. I hope nakatulong ang video na ito para ma-prepare natin ng maayos ang ating mga MOVs para sa portfolio natin at makakuha ng mataas na score or rating para sa school year na ito. Kung nakatulong ang video na ito sa'yo, i-click lamang ang like button and mag-subscribe ka na rin, teacher, para updated ka sa mga susunod pa nating uploads. Good luck sa ating lahat and God bless. Bye.